is your number one SM radio station. Love Radio. At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tirik na ang araw nang ako ay bumaba ng taxi na aking sinakyan. Isang pulutong na mga mag-aaral ang bumungad sa akin. Samahan mo na rin ang usok na mula sa mga nagdadaanang ng kotse at ingay ng mga tambay sa gilid ng paaralan. Nag-alangan muna ako bago tuluyang nakipagsiksikan sa loob ng gate na may bantay. At tila ay nakatulala lamang sa kawalan. 10 minuto na lamang at magsisimula na ang klase. Marami ng mga bata sa loob ng silid. Ngunit marami rin ang mga nagkalat sa pasilyo, naghihintay sa pagdating ng kanilang guro. Dahil sa kakulangan ng kwarto, napilitan silang mamalagi sa labas. Araw-araw na lamang nangyayari ang pagsasapawan ng ingay sa loob at sa labas ng klase. Pilit kong kinuha ang atensyon ng mga estudyante ko. Ngunit nagmukha lamang akong hangin na dumaan sa kanila. Halos walang nagbago hanggang sa pinalo ko na ang pisara sa kanilang harapan. Lahat sila ay nagsitinginan at nanahimik. Nang makita kong ang lahat ay nakaharap na sa akin, ako ay ngumiti na parang walang nangyari. Magsimula na tayo. Para sa unang subject, nagdikit ako ng mga kartulinang pinagpuyatan ko sa pisara. Magkakaiba sila ng kulay, hindi dahil sa gusto kong magmukha itong maganda, kundi dahil wala na akong ibang kulay na magamit. At dahil na rin sa pagtitipid, pilit kong pinagkasya sa isang kartulina ang isang maliikling kwento. Maliliit ang sulat, ngunit kaya namang pagtiyagaan. Batid ko na may mga nahirapang magbasa, ngunit wala naman akong magagawa. Kulang ang mga damit para makapagturo ng maayos. Maski tsyok nga, kinakapos na. Bago pa man matapos ang unang subject, nagbigay ako ng isang pagsusulit. Habang ang iba ay nagsasagot, ako ay napatingin sa labas. Ang mga estudyante sa katabi naming pasilyo ay nandoon pa rin. At ang kanilang guro ay wala pa rin. Lumabas ako para patahimikin sila. Matapos nito, narinig kong naghalakhakan ng mga kasamahan kong guro sa kabilang dulo. Aking napagtanto na ang dalawa sa kanila ay walang klase at ang isa naman ay may klaseng hawak, ang mga batang nasa labas ng aming silid. Masaya silang nagkikwentuhan, tila'y mga walang pakialam sa kung anong nasa paligid nila. Tawa dito, tawa dyan, pabirong hampas dito, pabirong pagganti dyan. Ako'y napabuntong hininga at muling napatingin sa mga batang pinabayaan na ng kanilang guro. Nakakasunod kayo? Sakto lang. So, parang andito lang kami. Tuloy. Naabangan namin yung dulo. Ipagpatuloy. At sa pagpapatuloy ng kwento. Tulad ng dati, hindi na naman nasunod ang schedule ko. Mukhang nahirapan ng mga bata sa pagsusulit na binagay ko, kaya late na kami para sa second subject. At hindi tulad ng mga nakaraang araw, naging siksikan na sa loob ng silid. Mahirap pagkasyahin ang mahigit 40 mga bata sa loob ng isang kwarto, mas lalo na ang 70. At dahil sa halos dumoble ang bilang ng mga estudyante ko sa loob ng silid, dumoble rin ang ingay
at ang bilang ng pagpalo ko sa pisara para lamang makuha ang atensyon nila. Sa wakas ay dumating na din ang lunch break. Dumating na din ang bilao ng mga paninda at karamihan sa mga estudyante ay nagsitayuan para bumili. Ang iba may baon naman ngunit bumibili pa rin. Ang iba naman walang baon, wala ring pambili. Naubos na ang mga paninda sa bilao at nagsimula ng bilangin ng taga-benta ang pera. Muli na namang umingay ang klase ngunit hinayaan ko na lang muna. Kung sila ay may sariling mundo, ako din ay meron na. Mahaba pa. Kaya nga siniscroll ko eh. Siniscroll ko nga eh. Gisingin mo na lang ako sa pagkatapos na. Nantok ako eh. Lunch break pa lang eh. So paano yan? Hanggang bukas pa matatapos sa kwento. Maganda yan. Bigyan natin ng chance. Okay. Wait lang ah. Hindi, maganda kasi tungkol sa mga teacher. Oo. Ayan, maganda yung kwentong yan, syempre. Wait lang. Nag-advance reading na po siya. Baka may pwedeng i-delete. Ay ano na, okay na, pwede ko nang i-end. Pwede. At dito na Kainis. tatapos. Ang kwentong ito ay mula sa hindi, kinikwento niya lang yung araw niya. Ano naman ngayon? Yung sariling mundo niya, doon natapos. Oo. Oy, Tapusin sige mo na. Tapusin Tuloy ko mo, na. tuloy. Sayang, So may mundo. sarili na siyang mundo, di ba? Kung may Oo. sariling mundo yung mga estudyante, may sariling mundo na rin siya. Okay. So sa mesa niya daw, sinamara. Kinuwento na lang ulit na mas mabilis. Bakit ganon? Siguro kasi yung pagkakasulat kasi partner, parang makata kasi. Tapos hindi rin bagay sa akin. So parang minabandali niyo na ako. Kaya hindi tayo relate, hindi kasi tayo makata. Nag-aabang Di tayo- kasi kami ng mga highlights. Wala masyado. Parang regular lang. Regular day. So ang kwentong ito ay actually the regular day in the life of a teacher. Yun. So doon na natin tingnan sa anggulong yun. So Okay. so ang ending, walang ending. Di ba? It's a different story. Ano lang siya, kumbaga sa kwento, anong tawag doon? Expository. Nagpaliwanag ka lang na nangyari. Pero walang climax, walang ending. May ganun talaga. Tinapos ka agad. Oo. Hindi, pero Walang conflict, walang ganun, di ba? Walang conflict. Ang sinasabi lang dito sa kwentong ito, a day in the life of a teacher. Yan, di ba? Na yun nga, minsan tinapos talaga na Hindi kasi gusto ko malaman kung nakakasunod kayo kasi mahirap kasi sayang yung minuto. Hindi nakakasunod Hindi, naman maganda kami. naman. Maganda naman siya. Oo. Siguro lang sanay lang tayo sa bakbakan. Yung may bigat agad, may sampalan, gano'n. Yan, gano'n. Wala eh. Screenol ko, walang nasampal na estudyante. Wala rin teacher na nadulas. Akala ko magsabunutan yung teacher na hindi na nagtuturo sa klase, di ba? Hindi. So, ang sinasabi lang dito na parang kasi today I think marks the start of National Teachers Month. Alam mo, pangarap kong maka-join dyan, yung lagi siyang ginaganap, yung para sa mga teachers partner dito sa arena. Tapos nag-i-invite sila ng mga ng mga celebrities para magbigay pugay. Gustong-gusto kong maka-attend noon. Malay mo, kailan ba sila magaganap? Ito na, National Teachers Month na malay eh. mo, Naririnig na nila ngayon. Oo, di ba? Manawagan na tayo. Invite nyo naman po kami kasi mataas ang pagtingin ko sa lahat ng mga guro. Oo, lahat naman tayo, Grabe. syempre. Isipin mo, part, ako nga habang nagbabasa ako ng Burnay kanina, inisip ko, ang hinahandle, kunyari, ilan tayo sa Love Radio, kunyari, let's say, less than 20. Lahat yung less than 20 na yan, may varied kinds of characters Iba't-iba ugali. Iba't-iba, may tamad, may masipag, may Sira ulo. may siraulo, may basta may
may saltek, Oo. may tahimik, may maingay. 20 lang yun. Correct. Eh, ang teacher, sa isang classroom, kunyari 40 yung estudyante niya, isang klase pa lang yun. Eh, kung Correct. tatlo ang hinahandle niyang klase, magkailan yun? 120 yun. Grabe, no? Oh. Ang hirap nun. Ang hirap, for ano lang yun, K2. Iba pa yung handle niya sa K4 tsaka K6, di ba? Idagdag mo pa yung ano ngayon kasi lalo na sa mga remote areas, hinahaluan nila ng mga special child. O yun Yun pa. napakahirap talaga. Yung ano, di ba? So kaya ganun na lang, kaya gusto ko maimbitan dun sa parang conference na yun of teachers, parang ganun. Kasi ang taas talaga ng respeto ko talaga sa mga guro. Hindi po madali ang kanilang ginagawa. Totoo yun, mga kaibigan. Lahat tayo, syempre, dumaan sa eskwelahan at nasaksihan natin ang buhay estudyante at nakita rin natin ang buhay ng isang teacher na totoo talaga Correct. mahirap. Sobrang kailangan na si teacher laging may baon na mahabang pasensya. Tama. Every time na papasok siya sa loob ng classroom. mahabang kuko pang scratch ng pisara. Oh, panakot, di ba? Di ba? Si teacher, nakakatakot ang kuko, Wolverine. Oo. Sakit sa tenga nun Actually, eh. yun yung malungkot ngayon kasi mga estudyante hindi na natatakot sa teacher. Totoo. Yes. Alam mo kung bakit hindi natatakot yung mga estudyante sa mga teacher? Kasi dahil sa kasalanan na naman ng social media. Kasalanan ng internet. Correct. Kasi masyado siyang information is readily available. 'Di ba? Hindi katulad ng araw na ang makakapag-explain lang sa kung bakit ganito yung formula at ganito yung sagot. Eh yung teacher mo lang. Totoo. Saka yung nanay mo kung medyo matalino din o tatay mo na medyo matalino. Ngayon hindi eh. Correct. Pwede mo pang balik-balikan sa YouTube paulit-ulit, 'di ba? Pag hindi mo na gets. O Tama. kaya parang na sila mas mayabang o hindi nakikinig. Kaya iba na yung iba na rin yung paraan ng pagtuturo. Kasi napansin ko yung sa anak ko, pag tinatanong ko siya anong ginawa, parang lagi siya naglalaro. Tapos mag-explain pa siya, circle time. Tapos pag tinignan mo talaga, parang mas madami talaga yung interactive siya. Kaysa yung Mga talagang, activities, no? oo, kaysa yung talagang yung makikinig. Tapos kasi nga, iba na yung mga Iba na yung ugali ng mga Kasi diba, Para ito, si teacher, sige, hayaan maglaro na lang kayo dyan. Jesus, sumakit ang ulo ko. Kasi promise, halimbawa ikaw tanghenyo sa apo mo. Kunwari, hindi ba pag nagtuturo ka sa kanya, yung direksyon ng mata niya kung saan na? Baliktad na Diba? kasi Iba ngayon na eh. Dati, Mas empowered sila eh. Halimbawa, yung teacher, teacher ako, makinig kayo. Ngayon, hindi. hindi. Kailangan mong hulihin yung loob ng estudyante mo para pakinggan kanila. Totoo yan. Nabanggit mo yung pag-handle ng mga tao na nagtatrabaho sa kumpanya versus sa teacher na nag-handle ng iba't iba ring mga heads. Totoo naman yan na talagang yung individual differences, yun yung mahirap Ang i-handle. hirap nun, isipin mo, isa lang naman yung paraan mo ng pagtuturo, pero iba't iba yung mga estudyante dyan. Correct. Nakakainis pa dito, yung may nakikinig sa'yo, tapos parang bored na bored sa'yo. Yung, di ba? Makikita mo yung facial expression niya na walang interest sa sinasabi mo. Nakakainis yun, di O ba? kaya hindi pa natatapos yung klase, nagli-lipstick na, tsaka nag-aayos na. Daig pa yung, Uwi na. Oo, daig pa yung taga-gobyerno na 5 o'clock ang uwi, pero 4 o'clock naka-makeup na. Sama mo pa yung mga amoy pawis dyan. Oo. Masakit sa ulo din yan. Tama. Isama ba mo, may mga estudyante ding manyakis, di ba? Na may crush sa'yo. So Totoo it's not yan. easy. Tapos nabanggit din dito, hindi ko na nabasa kanina, is yung mga kakulangan din ng mga guro. Kakulangan sa classroom. Yes. Diba? Kakulangan sa materials. Tingnan mo, diba? Pinagkasya niya, isipin mo, sa maikling kwento nilagay niya sa kartolina. Siguro kasi wala nga material. Yung mga Tama. chalk na Colored pa. Oh, di ba? Yung ultimo chalk, tinitipid chalk eh. na tinitipid. Depende. Oh, di ba? Correct. And nabanggit mo din yung in terms of takot. Ang mga empleyado, may individual differences man yan, pero takot kasi pag gumawa ka talaga ng kalokohan, the tendency is termination. Oo. Ang estudyante, bring parent yan eh. Oo. 'Di ba? Gumawa ka ng kalokohan, manapakan ng kapwa mo, ng classmate mo. Ang papatawag nanay mo, Oo, tatay mo. siyempre si mami mag-explain. Then tomorrow, normal day again. 'Di ba? So, mas takot ng mga empleyado at ang mga estudyante hindi pa takot At yan. saka, isang pang problema ng mga guro, ang daming epal din na parent. Totoo Na-witness naman. mo ba? Na-witness? May Hindi. na-witness ka na ba? Wala pa naman, pero Yung feeling- totoo. Hindi, wala. Hindi, wala. Pero Oo. kasi, feeling ko kasi mas empowered na yung parents ngayon kaysa before. Kasalanan na naman to ng Social media. Bakit hindi? Kasi nung time ko, partner, hindi ko matandaan na very active yung nanay ko sa mga sa amin eh. Kumbaga, parang pagka
nirelease mo na yung anak mo papunta sa school na yung bahala. Ngayon kasi, ewan ko kung sa schools ninyo gano'n na, meron ng Viber group yung mga parents. Sobrang empowered na sila. Ibig sabihin, talagang very involved na sila, which is also a good thing. Kaya lang Correct. minsan, pag may nakakausap din ako paminsan-minsan ng mga parents, ng mga teachers, minsan kasi OA talaga yung mas magaling paminsan yung parent. Minsan may ganon. So, hindi lang yung ng estudyante, yung Oo, yung stress na mula sa estudyante. Oo, meron ding stress mula sa magulang. Oo, yung mga epal na magulang. Oo, may epal din talaga. Di ba? May- Isipin mo, nagbebenta ka, hindi bumibili. Meron yan yung makapag-suggest na gustong mag-impose. Oh, di ba? May mga ganun din. Di ba? Yung mga totoo, yung mga pabida. Minsan hindi na nakakapagturo si teacher. Tama yung may nagbanggit sa atin. Darating yung nanay nung isang estudyante maghahanda sa classroom. So, syempre, pag naghanda sa classroom, magiging party na siya. Di ba? Hindi na nakapagturo si teacher. Iba na ngayon eh. Kasi para naghanda si teacher, si mother kasi gusto niyang magkaroon ng chance yung anak niya mapasok sa top 10. May ganun. Alam namin yan. Ganun talaga kapag ang anak mo hindi masyado matalino, gagawa ka ng ibang paraan. Magpapakain ka sa classroom. Charot lang. So sa madaling salita, there are many challenges. Correct. Napakarami pong mga challenges na hinaharap ang isang teacher. Kaya saludo tayo sa kanila at sana walang mag-give up, tuloy-tuloy Tama. pa rin. Natandaan ko may dumalaw dito na guro, ina-explain niya na isa sa mga problema niya doon sa school na tinuturuan niya, araw-araw daw may nawawalang gripo. Bakit? Hindi mo natandaan? Sabi niya, bukod sa kailangan kong magturo ng mga estudyanteng wala sa focus, araw-araw, pinoproblema ng school nila, may mga nawawalang gripo, yung mga, mahilig yung mga estudyante, mga barubal na mga upuan, sira-sira yung mga upuan, mga ganun. So, isipin mo yun. Bukod Totoo. sa honing the character and Correct, teaching correct. academics, di ba? May mga magnanakaw pa. May mga tirador pa ng gripo. Di ba? Isipin mo kung gaano kahirap. Kaya dapat talaga itaas yung mga sweldo ng mga teacher eh. Totoo, ako agree ako diyan. Oo. Sobra po yung pagtingin natin sa teacher. Idol po kayo ng marami. Kung ito po isipin niyo, kung hindi po dahil sa inyo, isipin natin lahat, kung hindi dahil sa mga teachers natin, wala tayong lahat dito. Trot. 'Di ba? Kasi kayo po mga teacher ang nagtuturo, ang gumagawa ng propesyon ng mga tao. 'Di ba? Madalas kong speech to every time na mag-accept tayo ng award. Na kung hindi dahil sa mga teachers natin, walang DJ. 'Di ba? Correct. Walang announcer, Wala. walang senador. Wala si Bill Gates, wala si Steve Jobs. Lahat naman yan natuto sa mga teachers Lahat nila, di ba? tambay pag walang teacher. Oo. Tama, di ba? Imagine mo yung buhay na Di yun. ba? Sige, lahat tayo tambay. Totoo yun. Kung dahil sa mga teacher natin, walang magaling na doktor, walang magaling na nurse, di ba? Walang magaling na DJ. Oh, so, yun po ang yung sinasabi namin. Kayo po ang source kung bakit tayo may ganitong iba't ibang profesyon. Kung bakit tayo merong kaalaman. Tama. Diba? Kaya saludo kami sa mabuhay inyo. ang mga guro. Yes! Saka nakakalungkot lang din para sa mga teacher ko minsan yung trabaho nila, yung profession nila nagiging simula ng depresyon, ng anxiety dahil true. nga sa sobrang ang complex ng trabaho nila. And complicated. Tapos Dahil mga sa- chismosa din niya na kapwa teacher. Oh, meron ding Meron din. ganun. May Meron- Viber groups na tapos Oo. chichismis sila Oo. yung isa. Tingnan mo, kasalanan ng social media. Dati wala namang Viber group kasi. Di ba? Tingnan mo yan. So, ang challenge Correct, din, yung kapwa din nila teacher, na epal din, di ba? Ang daming pressure, no? Ang daming stress na na-experience sila everyday. Kaya saludo po kami sa inyo mga teacher. Kaya dahil sa kabila ng stress na ito, nananatili kayong bata at Correct, maganda. totoo. Diba? Pag bumalik ka sa alma mater mo, yung Sila teacher pa- mo, Maganda teacher pa mo, rin siya. Sila pa rin, at kung ano itsura mo nung nakaupo siya dun sa library, kung saan siya nagtatatak, di ba? Parang ganun pa din, di nagbago. Correct. Ganun pa rin. Stay beautiful. Yan. Tama. Ayun. Mabuhay po ang mga Mabuhay teacher. po yung mga guro. Correct. Produkto ko ng isang teacher dahil ang nanay ko ay isang teacher. Kaya talagang I know that the struggle is real. Correct. Kaya dapat talaga taas ang sweldo. Tama. Dapat itaas And you were talaga. once a teacher. Oo, na- diba? Inalis po ako sa school kasi masyado po akong maiksi magpalda. Kaya alam mo yung struggle, di ba? Bata pa kasi ko noon, 21, kakagraduate lang. Bakit ba?
Ay, Yan. nako. Mabuhay po kayo mga kaguruan. So, National Teachers Month na pala. O, mabuhay mga teacher at maraming salamat dahil ngayong umagang ito kayo po ay nakatutok sa Love Radio. Ang LTO, DLRO sa SMOA, sina Miss Gay, Kenneth, Brenda, and Roldan ay nakatutok sa atin. Maraming salamat po. Ay, batiin lang natin yung mga tropa, yung nanalo sa atin, Love Knows No Uy, Boundary. oo nga! Ayan, sila Henry, sila Jiswell, si Weng, si Ronnie, si Alan, sa Brothers Boss Ray, Fernan, at saka Jun. Maraming salamat sa Thank you inyo. po sa pagtutok. Father Nick Bilono of Ginobatan, Albay Parish. Happy birthday po, Father. Lahat ng mga guro ng Jose Magsaysay Elementary School, Olympia, Makati City. Uy. Good morning po. Si Miss Alice ng Alice Lim of Fahrenheit Palanan, Makati City, nakatutok sa atin. Hi, Tita A. Galing to po kay Miss Rhea Ganda. Maraming salamat. Magpapansit ka daw po. Thank you po. Ingat-ingat po kayo mga kabisya and enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Station number 1 SM Radio Station.